Dali. Bigyan mo na, bigyan. Lapit ka dito. Pakain mo dito, dito mo lagay, dito mo lagay. Dito. Dito. Bigyan mo. Isa lang. Bigyan mo sa kukunin sa manok. Yan. Doon mo, dyan. Bigyan mo na doon. Bigyan mo na, dyan. Bigyan mo na sa kupok. Bigyan mo na doon, dali. Tawagin mo sila, dali. Tawagin mo na, tawagin mo. Busog yung mga manak na yan. Lubos na lang, kalating kilo isang araw eh. Salamat, Radio. Yung manok, hindi na kumakain. Busog na busog. Iniwanan nila lang eh. Diyan, bigyan mo na sila dyan. Tawag mo na. Doon na, ayun na. Ayun na, nandiyan na sila. Diyan. Wala, tinapon mo na dyan. Nalaglag. Nalaglag. Ayun yung mga nang... Diyan, bigyan mo na. Ayun na sila, ayun na. Ayun na. Ayun na sila na. Dali. Ayun, bigyan mo. Tawag mo. Yan, hot. Tawag mo na, dali. Huk. Tawag mo, dali. Kagab. Nabugin mo. Dirty. Bigyan mo sa manok. Oh, wala nahulog na. Ayun na. Taka naman, dali. Ano yung ginawa mo dyan? Doon mo ibigay sa kanila. Huwag mo Doon. Kalalapos ka na. Hindi ba sila inaanin? Bigyan na naman lapis mo. Pamaan siya, no? Medyo wag na dyan. Doon na. Ay! Nagalit ah. Ay, napasayawin nyo na siya dun, Teo. Ay, bad. Yung sa One Direction. Oh. Ito na, dash. Ito.